Tiniyak naman po ng Bureau of Fire Protection o Bfp Dagupan ang kanilang kahandaan sa pagtugon ng posibleng mga insidente ng sunog ngayong holiday season. Ayon po kay Senior Fire Officer 3 Clemente Amante Batalaw, Deputy City Fire Marshal ng BFP Dagupan, ay nakantabay ang kanilang mga kagamitan tulad ng fire trucks at iba pang mga fire equipment upang mabilis ang kanilang pagresponde sa oras ng emergency. Dagdag pa niya, may 29 na kawanin ang BFP ang handang i-deploy para sa mas mabilis na aksyon. Patuloy na nakikipagtulungan ng BFP sa lokal na pamahalaan at iba pang ahensya upang magpatupad ng mga regulasyon. Isa sa mga nakatakdang talakayin sa darating na pagpupulong ay ang mga patakaran sa pagtitinda ng paputok. Layunin itong masiguro na sumusunod ang mga tindero sa tamang alituntunin para maiwasan ang anumang panganiba. Patuloy na nananawagan naman ang ahensya ng BFP Dagupan sa mga residente na maging maingat, iwasan ang overloading ng kuryente at sundin ang mga safety protocols upang maiwasan ang anumang sakuna. IFM News. IFM News. IFM News.